For today's video mga ka-adventure, maliligo tayo. This time naman pupunta po tayo sa may Hacienda Bestamar Resort. Makakasama po natin ang ating mga kasamang Pangasinan vlogger. Tara at tayo magsaya. So yun nga mga ka-adventure, nakarating na rin tayo dito sa may Hacienda Bestamar Resort. So pagkapasok nga natin sa loob mga ka-adventure, ang ganda ng kanilang hallway. At meron nga tayong mga nakitang magkakaklase. Dito nila napili mag-outing at saka mag-banding. Sa mga tropa ko dyan, shoutout sa mga kaklase namin mula dito, napaka-KJ nyo. Shoutout kay Sir Dante. Nang Pang-Inol. Malasikyan, Nubal Kali. Shoutout sa Real Nubal Kali. At mayroon nga tayong mga nakitang nagti-tiktok. Oh, ang gagaling naman nila. Shoutout nga pala sa mga taga-Bunlag sa may Soriano Compound. At ngayon na nga mga ka-adventure, nakapasok na po tayo sa loob. Wow, napakaganda naman ang kanilang swimming pool dito. Oh, bali 6 ang swimming pool dito mga ka-adventure na pwede natin pagliguan. Ang dalawa doon ay private pool. Bali ang entrance fee dito mga ka-adventure ay 120 sa adult, 75 pesos naman para sa mga bata. Napakaganda pa naman ang slide dito. Oh, pwede kayo magsabay-sabay. Parang kayo pinagsabay lang, charot. Ito nga pala yung unang private pool. Kahit maulan mga ka-adventure, napakarami pa rin pumunta dito. Shoutout nga pala sa mga taga Orbistondo. Dumayo pa talaga sila dito para maligo. So yun na nga mga ka-adventure, pumunta naman tayo sa kabilang swimming pool. Naku, mas marami palang naliligo dito mga ka-adventure. One. Grabe, ang saya-saya naman nila. Sana all, sana all. At ito nga pala yung isang kiddie pool mga ka-adventure. Ang ganda ng mga swimming pool dito mga ka-adventure. Ang luluwang pa. Hello mga ate kuya, kaway-kaway naman dyan. Naku, may mga sumasayo pala dito oh. Modal. Ay naku, may nanalo na. Napakagaling naman ni ate mag-tiktok oh. Itutulak ko sana sa swimming pool, baka magalit. Meron din silang swimming pool dito na maliit oh, parang jacuzzi. Kaya naman i-flex na rin natin yung mga kasama nating ibang mga Pangasinan vlogger dito. At shoutout nga pala sa nagse-celebrate ng kaniyang birthday dito sa may Montemayor family, all the way from Bulusan, Dagupan City. Halos sa inyo mga ate, kaway-kaway naman dyan. At ito nga pala yung pangalawang private pool mga ka-adventure. Grabe ang linis at saka ang linaw. At kasama ko nga pala mga ka-adventure ang mga Pangasinan vlogger. Kaya naman kami lahat ay nagpapasalamat sa pag-imbita nyo sa amin dito. At dito namang banda mga ka-adventure, mga taga Malasiki. Congratulations po Sir Jimboy Kayabyab, isa na po kayong ganap na teacher. At syempre mga ka-adventure, ipiplex na rin natin yung aming mga nadalang pagkain dito. May inihaw na hito, bibingkang latik, mayroong ding longganisa, may siomay, pansit, mangga at marami pang iba. Syempre hindi mawawala ang ating mga Pangasinan vloggers Girls Edition. Ayagi, para silang mga model oh. Ang gaganda eh. Nag-ihaw na rin pala kami dito ng mga liempo at saka saging na saba. Pahidan mo lang ng star margarine at saka budbudan mo ng puting asukal ay solved na. Akala may namimiss yung kanon. Itong mga ibang kasama ko, ayos yung trip oh. Gumagawa sila ng kanya-kanyang content. At sila nga pala ang may-ari ng Hacienda Bestamar Resort. Maraming salamat sa pag-imbita sa amin dito. At pagkatapos nga namin mag-bless ng food, kainan na. Grabe mga ka-adventure, sobrang saya sa pakiramdam. Masaya sa pakiramdam yung nagkakaroon ka ng mga bagong kaibigan na tinuturoy mong mga kapatid at saka pangalawang pamilya. At pagkatapos nga namin kumain, umpisa na rin namin nagpalaro. Hooray! Out! Lenggayan! Isa! 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000! Yay! Ay, grabe, ang saya mga ka-adventure. Tindi ng labanan. At nagpalaro na nga kami ng TikTok Dance Challenge.
Bistundo versus Lingayen. Kaya ayun, silang dalawa na ang nanalo. At nagpalaro na rin kami ng tawag ng Hacienda Singing Contest. Kaya mga ka-adventure, yayain mo na ang iyong pamilya at mga barkada at arap na dito sa may Hacienda Bestamar Resort, located at Barangay Sungkoy, Calasiao, Pangasinan. For more inquiries, pwede nyo silang ipalo sa kanilang Facebook page, Hacienda Bestamar Resort. Hey, what's up mga ka-adventure? Mayroon akong ituturo sa inyong napakagandang laro. Ito ay ang 1xBet, na kung saan pwede kang manalo at maglibang kahit nasa bahay ka lang. Pwede natin suportahan ang ating mga PBA player, mga volleyball player. Kahit NBA pa yan o boxing, pwede mo rin ditong tayaan. At manalo ng tumataginting up to 7,000 pesos. Pero syempre, para manalo ng up to 7,000 pesos, mayroon akong ibibigay sa inyo na promo code. Ito yung gagamitin yung promo code, ito yung gagamitin nyo. Paano gamitin at paano mag-register? Ito po, tuturo ko sa inyo kung paano. So yun na mga ka-adventure, paano mag-register, may bibigay ko sa inyong link. At pagkatapos dyan, pumunta kayo sa may registration at bigay ang Ronan na promo code na binigay ko sa inyo. At pagkatapos mag-register at manalo na up to 7,000 pesos. Taya na!